Hello there, Roomie! Welcome back to LVL'sXPlayroom! Nandito na naman si ate para mapasalamatan muna namin kayo sa patuloy ninyong pagsuporta sa channel na to. Nais din namin i-welcome ang ating mga bagong roomies! Hi to Lara, Crystalie, Cheryl, Demetrio, and Patricia! And for this tutorial ay matututo naman tayong gumawa ng phone straps tulad nito na pwedeng ipangregalo o source of income. Kaya tara, let's make it happen! Here are the materials we need for this project. First nating ipe-prepare ay mixed beads, lanyard, and nylon. I choose to use Chinese cord dahil sa durability nito. At kung gusto mo pang mas mapatibay yung gagawin nating phone strap, gagamitan natin ng nylon. Yan ang pinaka-secret sa shop namin. Then kunin natin yung nylon, pagtabihin at i-make sure din natin na pantay yung magkabilang dulo. After, kunin naman natin yung magkabilang dulo, dito tayo mag-focus sa walang putol. Sabay nating buhulin yung Chinese and nylon na may habang 60 cm. Pero huwag mo muna higpitan, Roomie, dahil susukat muna tayo using ruler ng 5 cm para sa allowance. Saka natin higpitan, itong part na to yung magsisilbing palawit sa cellphone. Next is, kailangan nating pasuin yung magkabilang dulo ng Chinese cord like this. Sunod naman na i-divide natin yung nylon at Chinese cord sa isa't isa tulad nito, so meron na tayo magkabilang side. And yung next step ay magpapasok na tayo ng beads sa part na to. Make sure lang, Roomie, nakasama yung nylon sa pagpasok sa beads, okay? Okay! Sa step na to, pwede mo nang gamitin yung bead set na meron ka. Then measure if naka 15 cm na yung side na to. The next is, bubuhulin natin yung dulo pero hindi kailangan higpitan para lang hindi malaglag yung beads. Pwede rin naman tayong gumamit ng clip. Ganun lang din ang gagawin natin sa kabila. Ayan, tapos na yung both sides. Next ay, tanggalin na natin yung pagkabuhol. Then, saka natin ilock, tulad lang din sa second tutorial video yung way ng paglalak natin. Yung bubuo tayo ng cross tulad nito. Tapos, ipapasok lang natin ng ganito at huhugutin yung strand papalabas. Then, hihigpitan. Using scissors, ikat natin yung magkabilang dulo. Tapos, gamit ng lighter, pasuin naman natin yung both ends. Here's the result. And for the last step, para maging mas matibay yung phone strap, we'll be using Chinese cord na may sukat na 20 cm. Let's cut! Naaalala mo pa ba, Roomie, yung paggawa natin ng square knot bracelet dito sa ating first tutorial video? Hi! Great! Kasi ganun lang din yung gagawin natin sa pinaka-lock ng bracelet para mas lalong tumibay yung project natin. And there you have it! After that, higpitan lang natin, then let's cut both ends. And then pasuin lang natin ng lighter para ma-seal. Like this! And for the final step, gupitin natin yung part na to and then seal using lighter. And tada! Here's the final outcome. As you can see, tuluyan na nating na-seal yung nylon. Ito ang dahilan kung bakit sinishare namin sa inyo yung mga tips and hacks kasi para hindi mo na kailangan pang ulitin yung mga errors namin noon. And kung talagang
nag-enjoy ka sa tutorial na ito, pwede mo bang i-hit ang like, subscribe, and notification bell below para lagi tayong magkukumustahan. And follow us on our social media accounts here and also here. Thank you very much. We love you and God bless you all.